alamang. Alamang, bawang, sibuyas, sili at maraming kamatis. Ano lang ako guys, pinapabrown ko yung alamang, yung karne. Kailangan ipabrown natin siya bago natin ilagay yung mga ingredients. Hintayin natin mag-brown yung karne. Nilagay ko na yung bawang at sibuyas. Ayan. Ipa-brown din natin yung mga bawang at sibuyas. Lagay ko na ang kamatis. Ayan. Lutuin mo ng maayos yung kamatis para yung sauce niya, yun yung mag-red kasi yun yung matamis. Yung kamatis pala natin guys, optional po ito. Nasa info kung dadamihan niyo po ng lagay yung kamatis. Mas marami, mas masarap din po siya. Basta po, yung kamatis is lutong-luto siya bago natin ilagay yung alamang mamaya. Ayan, malapit-lapit na guys. Ayan, so luto na yung kamatis natin. Ilalagay na natin yung alamang natin. Guys, ito po yung alamang natin. Ilalagay na natin. Ayan. No more. At haluin lang natin. Ito po yung alamang na may taba-taba ng baboy. Ganun. Yun yung taba ng baboy kasi yung mantika niya, yun yung magpapalasa sa kanya. Hintayin natin na maluto siya. Di ba nag-soft yung kamatis? Tama yung alamang ko dyan? Niluto ko. Yun lahat na? Nagpabilisan na kayo ng alamang. Oo, nga mamaya, isupak mo. May duty ba dahil? Ipatik nyo. Kasi yung ganyan, ilalakas ni pareho sa ayun, ay iniwan ko. At huwag kinumutang ilagay ang sili. Yan. Yung tama lang din yung niya guys. So ito na yung finished product natin. Luto na siya. Ang masarap lang nito guys kasi mas medyo marami yung karne na nilagay ko. Kaya kaya yun yung maganda din. Okay? Ayan. Sarap. Ayan na yung alamang na may baboy. Patay na baboy guys. Ayan, perfect na ang ating alamang guys. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, i-on nyo na ang notification bell para malaman nyo kung ano yung mga ulam na hindi naman medyo mahal at makakatipid kayo.
Kaya, ihahain na natin ang ating alamang na may baboy. Kain natin, Day.